What's up mga ka-Avengers? Ako din si Mimi and siya si Mineil. Hi guys! So welcome to our YouTube channel. So for today's video guys, first of all, I just want to say good evening everyone. So and good night na because it's already 10 p.m. in the evening. We are sleepy guys. But so, we are not hungry guys. So for today's video guys, nakita ko lang to sa YouTube din, and then sa kaibigan ko, sa coworker ko na si Ate Maribe, na siya yung nagsabi sa akin na magandang effect yung gagawin ko ngayon. So i-share ko sa inyo, i-vlog ko din to guys. So ito pala, ang gagawin ko ngayong gabi is maglalagay ako sa buhok ng cream tsaka yung suka. Sabi ni Ate Maribe, yun yung sinabi niya sa akin, at sabi niya effective daw yun. So ito try ko yun. So thanks to Ate. Ate. So guys, we are not hungry guys. But we are happy. So ang gagamitin ko po is ito, Creamsilk. 4 Creamsilk na pink guys. So pink yung pinili ko kasi pink yung nakita ko sa YouTube, and then sinabi din ni Ate na pink yung gagamitin na Creamsilk. So pink guys, and then isang sachet na suka. Ito lang na suka. Pero ang sinabi doon is 4 tablespoon again, or 4 na kutsara yung gagamitin para sa ilalagay na suka dito sa Creamsilk. Ayan po. So, ilalagay ko na po. Dito ko ilalagay sa canister. So, wait lang. Ayan, lalagay ko na siya. Papakita ko sa inyo guys. Wait, sige nga. Ay, thank you, gang. I love you. Love you too. So, walang gunting guys. So, ilalagay ko siya. 4 na sachet yan. Sana effective to kasi yung buhok ko patay na patay sa kanya. Boom! Nangga, patay na patay ka sa akin, Nangga. Sana all! Ay, kaloin ni Mangga. Sana all! Hindi ka patay na patay sa akin. So, pangalawang sachet na ng Creamsilk to guys. So, ito try ko lang. Wala namang mawawala kung ano, ito try ko, diba? So, try and try until you succeed. Sana all! Try until you succeed. That's the true grammar. Sana all! Hi guys, we are hungry guys, but we are not happy guys. So ito na yung pang-4 na Creamsilk. Ito try ko to kasi yung buhok ko talaga is dead on the spot. Pinatay nila yung buhok ko, pero yung puso ko hindi. Sana all! Listen pa, Yun guys, so ayan na, 4 na. Nilagay na nilang sa 4 na yun nilagay mo, diba? So ito na yung sachet, isang sachet ng suka. So, isang sachet lang ng suka ang nilalagay dyan. 4 na kutsara. 4 na kutsara ng suka. Yes. Tapos 4 na Creamsilk. Sana all! Okay, so yun guys. Panoorin nyo mabuti guys ha. 2. So 3. So yun guys. So wala na, 4. Ayan, just follow the step guys para malaman nyo ang mga gagawin pang hakbang guys. Okay? Shake it very well guys. Okay. Just shake it off. Shake it off. Ayun! Ayun! Gamit ko ng kutsara. Kutsara mo kung gamit din. Patay di ko ng mother. This is just beginning. Ako lang ng huluman na din na nagamit ko na. Aywa. So ito na siya guys. So ayan na. Pwede ko na siyang kainin. So ayan. Ayan. Ayan, so okay na gang. So lalagay mo na dyan gang. Lagay mo na dyan gang. Okay. Lagay mo sa lagay mo gang. Fix lang po ng mabuti para maging ganito siya. Ayan. Mawala yung suka. So mix lang ng mix po. Tapos po, tikman nyo po kung masarap o hindi. So huwag nyo pong tikman ha. Joke lang yon. Baka tikman ng ibang bata, makakita ng video na to. Joke lang. Patnubay ng mga magulang ay kailangan. SPG. Okay, SPG guys. Subang-subang.
Bastos nga bata. So, yun guys. So, lalagay na niya guys. So, okay. Okay, so okay na. So, ayan na guys. Tingnan na yung buhok ko. Tingnan nyo. Yan yung buhok ko guys. Curly siya. Kasi pinakulot ko po. Ayan. Pero bastos pa rin. Katulad na may-ari. Bastos! Bastos naman bagay. So, ayan na. Tapos na. Sula! Lalo pipino. Ano nga? Inumugin niyo. Sula! Oo, gusto ko rin yung lyrics lang ko. So, ayan na po. Ito na po ang finished product na ginawa ko. Ayan. So, ilalagay ko na siya. So, itong kutsarang ginagamit ko is huhuluman ko ng mainit na tubig. So, guys, pasensya na kayo sa buhok ko kasi napakabastos. So, ito guys, yung buhok niya guys. So, ito, mahiinang nilalang guys. So, parang alien guys. Ibog ko. Ibog ko. Mahiinang nilalang. Panot. So, yan, tatalian ko muna itong kabila para hindi nakakadistorbo dito sa lalagyan ko. So, kakamayin ko na lang siya guys para madali. Ayan na. Ito, kamayin nyo na lang. Ayan. So, dito ko lang lalagyan para hindi mapasok yung yan, tansya-tansya lang. Yan. Tansya-tansya lang guys. Ayan. Okay. Until it get wet. Like wet abuse. What is the location of when? Ito po yung kwarto namin guys. So, yung altar namin. Yung TV namin. Ito yung clock namin. The clock is on the wall. Yeah? If you see that, the clock is on the wall. Okay. So, yan. Tatapusin ko lang ito guys ha. So, ipapakita ko sa inyo. Basta tansya-tansya lang yan. Yan lang. Until maubos lahat ng buhok. So, update you later. Bye! So, ayan. Tinansya ko lang kasi para makain lahat ng conditioner yung buhok ko. So, ito naman. Basta yung mabasa lang siya talaga. Okay na yun. Kakainin din. Ay, salamat ng guy. Love you. Hinging. Love you, hinging. Love you too. Love you too. Love you too. Hoy. Mura man ito may sagol kasi ito. Ilagay na ang aming Christmas bonus. Sige kung kanta. What a wonderful world. What a wonderful world. So guys, tapos na akong mag-wash ng hair ko. Ayan. Tapos ko na siyang pinaglawan. So, mag-blower na lang ako kasi gagaduka na ako eh. Inantok na ako guys. So, mag-blower na lang ako para mabilis siyang mauga pa. Matuyo guys. Oh, okay. Na-translator guys. So, para madali siyang matuyo. So, yun guys. Yun lang yung tips na ibibigay ko sa inyo na natutunan ko din sa kasama ko sa office na si Ate Maribel. Tsaka nakita ko din sa YouTube. So, try nyo lang guys. Wala namang mawawala kung ito try no or hindi.
And so far naman po sa pag gamit ko, mukhang naging smooth ang buhok ko. Siguro sa Creamsilk. And siguro hindi pa naman tatalab yan agad-agad kasi bago ko lang na-try. Siguro kung everyday or once, twice a week, twice a week ko siyang itatry. Siguro gaganda yung buhok ko. So, try ko pa siya more and more. So, yun lang guys. Thank you for watching and don't forget to like, subscribe, click the notification bell, ting ning ning ning, para ma-update mo sa among mga bag-o nga mga video.